Hi, magandang araw po sa lahat and welcome back again to my YouTube channel. So in this video guys, I will show you how to create Facebook page plus kung paano rin po gumawa ng automated responses. Like yung mga magme-message yung mga customer and then may auto response na i-reply yung inyong Facebook page. So sa una, mag-create muna tayo ng ating Facebook page. So yung gusto nating pangalan, example po, ito pong online ukay-ukay Pangasinan. Yan, so pagkatapos natin itong ma-create, tignan natin kung available po siya. Yan, ilagay natin po na malalaking letter yung una, like online, ukay-ukay, Pangasinan. And syempre, kailangan din po yung category, kung ano po yung category ng business nyo. Yan, so as you can see, itatype nyo po or pipili na lang po kayo dyan ng mga pagpipilian. So mayroon na po dyan naka-ready po. So testingin lang natin yung online shop kung pwede po siya. And syempre yung description. Yan, halimbawa lang gusto kong magiging description ay ukay-ukay. Type natin po dyan is ukay-ukay mine-mine. Okay, so pagtapos na natin mailagay yung description, is tignan natin kung pwede na siya. So nakikita nyo hindi siya okay. So yung tinype ko po is hindi po siya ina-accept. So ang gagawin po natin ay pumili na lang po tayo ng available dun sa mga category na nakalagay. So ilagay na lang natin yung shopping services. Yan. So nakita nyo po, nag-blue na po yung sa baba na nakalagay po dyan is create page. So click na po natin yan para po ma-create na natin yung ating Facebook page or yung business page na gagamitin nyo. Yan. Kasi ang pwede lang natin gawa ng auto responses na mga message like messenger is ito pong Facebook page. Yan. So maglagay po tayo ng profile picture, halimbawa lang, mamili lang po tayo dito. Ayan, kasi guys, itong Facebook page for business po siya or for personal blog. Pero kadalasan ginagamit po itong Facebook page for business. Ayan, so kasi ang kagandahan kasi ng Facebook page ay pwede kang mag-setup ng yung automatic na magre-response sa lahat po ng magme-message sa inyong Facebook page. Kahit na volume po siya, kahit na sabay-sabay yung customer, ay nire-replyan po siya ng chatbot. May dalawang klase po ng chatbot. Meron na po yung plug and play na chatbot na nandito na po sa Facebook page na libre po siya. Pero meron din po yung chatbot na kailangan nyo pong mag-subscribe and may babayarang monthly, pero multiple keywords naman po yun. So dito, pwede tayong maglagay pero more on clickable lang po siya. Clickable tab and then pag nag-click po nila yung napili nilang question and then yun pwede siyang mag-auto responses. So once na na-create nyo na po siya, i-click nyo lang po yung add button at pipiliin nyo po yung send message para po ma-set up natin yung chatbot natin. Okay, ito po ay libre. So dyan may naka-ready na po dyan na is anyone available to chat, sabi niya. Yan po yung default na nakalagay na po dyan na responses. Pero pwede po kayo maglagay ng question like kunwari how much. Ayan, tapos kayo na rin po yung maglalagay ng isasagot ng robot or yung chatbot. Pwede nyo sabihin dyan na 20-20, sample lang. Yan. Okay. Ito halimbawa lamang, pero pwede kayong maglagay ng kung ano yung mga question na pinaka-common na tinatanong ng mga customer and then kayo na rin po yung magbibigay ng sagot. Nagandahan ito kasi 24/7 sumasagot yung Facebook page nyo. Yan. So testingin po natin, click natin yung save pagtapos na po tayo and pwede na natin siyang subukan. Yan. Pag na-save na natin, click natin itong yan, edit message now. Click nyo po yan and then test button po tayo. Okay. Click nyo po yung test button and pwede nyo na pong itry yung chatbot or yung auto reply, magre-reply yung messenger. So pag click nila, mapipili sila dyan ng tab. Let's say yan, yung is anyone available to chat, sabi niya. Ayun po, yun po yung magre-reply ng kusa yung inyong Facebook page sa lahat po ng customer na magkiklik ng mga clickable tabs. How much, ganyan. Kagaya nung kanina, di ba nilagay ko 20-20, yun din po i-reply ng Facebook page nyo. Tapos location, yan. Ganun din sa puso mo, gaganyan. Kasi kung ano po nilagay natin. Kasi nilagay ko lang doon, halimbawa lang. And next naman, ituturuan ko po kayo kung paano nyo po ipapalitan. So click nyo po yung settings nyo and messaging. Pagka-click nyo po ng messaging,
pupunta tayo sa setup, nasa baba, scroll nyo lang sa baba, and then i-click nyo itong setup. Pag na-click nyo na po yung setup, ang susunod na hahanapin nyo is yung frequently asked question. Okay. Yan. So sa kaliwang side, yan, hanapin nyo lang yung frequently asked question, and then yun po yung kailangan nyo pong i-click. Yan. So click natin po yung frequently asked question. So dyan nyo po makikita yung mga question and answer. So pwede nyo po siyang i-update. Kagaya po ng gagawin ko. Yan, at least makita nyo siya. So ginawa ko siyang 100. And then in-update ko rin yung question na location. So lagay natin Pangasinan. And pwede pa po kayo magdagdag ng another question. Yan. Pwede nyo rin baguhin tong format nung sa Messenger, yung menu. Yan. And hahanapin nyo lang po yung save. Pagtapos na po kayo mag-update, hanapin nyo lang po yung save. Yan. Kagaya ng ginagawa ko, hinahanap ko yung save. Ayan. So nandun na siya sa taas, lumabas na siya. Yun. Click lang natin yung save. And yun po, kung ano po yung nilagay nyo doon, yun na po yung magiging next na isasagot po ng chatbot. Yan. So, tulog man kayo, bumabiyahe man kayo, or busy kayo, naglalaba. Pero yung Facebook nyo 24/7, nagre-reply po siya sa lahat ng mga nagme-message sa inyong Facebook. Okay. So, try natin ulit na i-message yung page. Yan. Pero dito, ang nangyari, hindi po siya nagre-response automatic or nawala yung tab. Kasi ang nangyari, na i-off ko po yung sa frequently asked question. Baka ma-experience nyo po yun. Kaya hindi ko na to ikinat tong video na to para makita nyo po siya. And pag na-experience nyo, alam nyo po yung gagawin. So bumalik po ako ng frequently asked question. Yan. Para po i-update yung mga question and answer doon. So as you can see, ginagawa ko, binubuksan ko to. And titestingin ko muna siyang i-delete. Yan. Para maayos po natin. Kasi kung sakaling maranasan nyo to, at least alam nyo po yung gagawin nyo dahil napanood nyo po sa video na to. Kasi nangyari, may hindi po ako na-set dito. So, babalikan natin. Yan, hanapin po natin kung ano yung reason kung bakit nawala yung mga clickable tabs na kung saan yun po yung may mga question and then may automatic na rin na isinasagot yung inyong Facebook page. O sa madaling sabi, yung chatbot. Ayan, so testing ko ulit siya, test button. So, ganun pa rin, wala pa rin siya. So, kailangan po may ayusin tayo dun sa settings. Yun ang babalikan natin. So, ganun lang din, settings. Tapos, click natin yung messaging. And then, yung setup. Yan. And, ganun pa rin, frequently asked question. So, titignan natin kung naka-off or naka-on. Yan. So, doon naman sa instant reply, naka-on naman siya. So, yung frequently asked question ay naka-off. So, yun po ang dapat nating i-on. Ayan. So, still wala pa rin. Yan. Tingnan nyo pong maigi. Baka magtaka kayo, ba't nakapag-set na ako tapos nandun naman yung question and answer sa Facebook page ko, ba't hindi naman siya gumagana, ganun. Baka magtaka po kayo. So yun ang kailangan nating i-fix gaya ng nakikita nyo ngayon na ginagawa ko. So delete ulit yung chat. Okay. So ganun pa rin yung gagawin ko. Balik natin ulit sa settings. So balikan nyo yung Facebook page nyo. Test button ulit tayo. And still, wala pa rin yung mga clickable tabs. So, meaning to say, naka-off po yung frequently asked question natin. Tapos yung instant reply. Ayan. So, yun o, nakita nyo yun. Click ko na siya na on. And, ang gagawin ko, pagka-on ko yun, i-update ko tong mga question and answer para lang gumana yung savings. Yung save tab. Yan. So, tignan nyo po, i-update ko tong dating 100 na press, gawin natin 1,000. So, yun, lumabas na yung save and then saving. So, ito na po, dahil na yun ko na yung frequently asked question, gagana na po yung ating chatbot. Ayan. So, mangyayari ay, delete muna natin yan. Yan. So, test button ulit tayo. Ayun. So, bumalik na po yung mga clickable tabs. Ganun lang po yung dapat nating gawin kung sakaling maranasan nyo po yung nakita nyo kanina. Ayan. So, updated na po siya. So, kailangan pala naka-on yung frequently asked question and then yung instant reply. So, ganun lang po yung tamang setup or yung mga dapat ninyong gawin pagka nag-create po kayo ng inyong Facebook page plus yung chatbot.